2, 5, go! So, nandito tayo ngayon, guys. So, bike check natin sa mga taga-Lucena Fixed Gear na Sir Gab. Sir, bike check tayo ngayon. Simula tayo sa frame set. Frame set, Stampy Cohesion. Ayun, triangular siya. Tapos, custom na to. Naka-doodle. Dinoodle ko. Then, cockpit is Thompson Tagalog. Ayun, custom din siya. Dinoodle ko din. Then, ITM drop bar. 40 ang size niya. Then, ano ba ito? Brooks na bar end, Pabebe bar tape, and then Chris King top cap, Labici headset, then sa pilot seat, TP na sipos, and then leather na bangko. Kulab ng NBA, Westbrook. And then, ano tayo sa rim set is TP. TP rim set. Then, Chaoyang mini short na 25C na gulong. Then, sa drive tray, Confession piece 48 feet. Then, Shimano FPV YBN Hapling, and sa cog, Ordinary. Ayun. I to give up the fight, just to live in the past tense, to make believe you were right. Viva G! Viva G!